Maliit lang. Oh, maliit lang. Kuya, di pa ba totoo isda, pero maliit na maliit lang. Yes. Dilis, mga Dilis lang, ganon. dilis. Hindi, dulong. Wala lang serving to your daddy? Kung, What they doing? Lalo kung mag... Kung papayag pa siya. Kung kaya nakakayanin pa na hindi mag-surrender siya, hindi ako magawa. Kung kaya na pa, right? Basta si Kuya, ganun si yung Kuya ilaw ninyo. Pero kawawa itong bata. Pag ano nyo, kay grabe mag-round itong bata pababa kasi hindi kayo nasanay sa daanan namin. may guide naman Kuya. Binubuhat siya eh.